ang katotohanan sa pagsugod sa sikat na singer sa ospital. Alamin ang buong storya kaya tapusin panoorin ang video para malaman nyo. Labis na nabahala ang singer-actress na si Jeza Zaragoza sa sinapit ng kanyang asawang si Dindong Abansado. Base sa ibinahagi ni Jeza sa kanyang Instagram account, nakaramdam kasi ito ng hilo matapos itong kuyugin ng mga bubuyog nang maglaro ito ng golf. Kwento ng aktres, umabot raw sa 40 ang tusok na nakita niya sa katawan ni Ding Dong. These past 24 hours have been one of the most memorable and jarring experience we've been encountered as a family. During Ding Dong's golf game yesterday, he was stung by a swarm of bees. He drove home feeling really sick and nauseated. As soon as he got home, that was the first time I'd seen my husband throw up really bad, sa ni Jessa. Agad raw niyang sinabihan si Dingdong na magpunta sa ospital para matignan kung ano ang nangyari ngunit tumanggi ang singer-actor. Mabuti na lamang daw at napilit si Dingdong na anak nila na si Jada nang sabihan ng dalaga ang ama. I got so worried he'd go into anaphylactic shock due to the venom coming from... From the multitude of bee stings, I counted over 40 stings all over his body, the majority on his back where it looks like the bees invaded his shirt. I tried convincing him to go to the hospital pero ayaw talaga, buti na kinig sa anak at Jada. Minsan pala kailangan din pagalitan ng anak yung tatay, pagpapatuloy ni Jessa nang magpunta raw sila sa emergency room ay agad na binigyan ng gamot si Dingdong gamit ang IV mayroon pa ring pamamaga sa mga kagat sa katawan ng singer-actor lalo na sa kanyang mata pero maayos naman raw ang singer. Ding -dong is doing fine right now. Medyo groggy pa din from the anti-titanus vaccine. We hope and pray that he will recover faster. I think that the most important thing right now for our family is the fact that we can celebrate this Christmas being together. Say ni Jessa. Thank you to all our dear friends that sent us well wishes for Dingdong. Merry Christmas! May God bless you all! Kung mayroon kang isang solong tusok na walang mga sintomas ng allergy, maaaring mga ilangan ka lamang ng lokal na pangangalaga ng sugat tulad ng paglinis at paglalapat ng antibiotic na pamahid. Ang anumang mga stinger na naiwan ay aalisin at maaaring bigyan ka ng oral antihistamine upang gamutin ang pangangati. Maaari ring sabihin sa iyo ng doktor na gumamit ng ibuprofen o Tylenol para sa sakit. Kung ang iyong tetanus immunization ay hindi kasalukuyang makakatanggap ng isang booster shot, sa banayad na mga sintomas ng allergy tulad ng isang pantal o pangangati sa iyong katawan, ngunit walang mga problema sa paghinga o iba pang mahalagang palatandaan, maaari kang gamutin ng isang antihistamine. Maaari ka rin bibigyan ng mga steroids sa ilang kaso, sa ilang mga kaso, bibigyan ka ng doktor ng isang na ipinifermin maaring magsimula ang paggamot sa pinangyarihan o sa ambulansya ng mga medikal na emergency. Kung ikaw ay ayos lang, maaari ka nang maipadala sa bahay pagkatapos ng pagmamasid sa kagawaran ng emergency. Sa kabilang banda, aktibo na muli sa social media ang singer na si Katrina Villardi at ikinatuwa ito ng kanyang mga kaibigan at tagahanga. Mahigit isang buwan na ang nagpahinga si Katrina sa social media mula nang pumanaw noong November 14, 2021 ang kanyang American husband, ang internationally renowned musician, drummer percussionist at record producer na si Mike Shapiro. Pinili ni Katrina na manahimik tungkol sa pagpano ni Mike pero nalaman ito ng publiko dahil sa mga pakikiramay sa social media ng mga kaibigan ng kanyang asawa mula sa iba't ibang panig ng mundo. Kaya naglabas na lamang siya ng opisyal na pahayag kasama ang pakiusap na igalang ang pribadong pagluluksa nila ng pamilya niya. Limang araw bago sumapit ang Pasko, nagparamdam si Katrina sa social media sa pamamagitan ng kanyang makahulugang Facebook post na pahiwatig ng saludo niya someone you know is preparing for their first christmas without their husband wife mother father brother sister daughter or son. Others are preparing for their last. Regardless of the specifics, remember that this season of joy is oftentimes a season of sorrow for many. Be kind, be generous, give love, give health. If nothing else, just don't give people a hard time. December 24, ibinahagi ni Katrina ang mga larawan ng pagdalaw nila ng kaniyang anak sa kinalalagakan ng cremated remains ni Mike na nilagyan niya ng caption na Merry Christmas in Heaven, mahal ko. We love you and miss you. You'll be forever in my heart and our hearts. Baka sa mga mata ni Katrina ang lungkot na nararamdaman sa taon na mahirap makalimutan dahil sa mga nangyari sa kanyang buhay. Nagdesisyon si Mike na manirahan ng permanente sa Pilipinas dahil sa pagmamahal niya kay Katrina at sa ating bansa. Pinakasalan niya si Katrina sa isang private wedding ceremony sa Tagaytay City noong May 2021, pero makalipas ang anim na buwan, binawian siya ng buhay noong November 14, 2021 na isang malaking dagok sa kanyang naulilang asawa. Sa buhay talaga ng tao ay hindi maiiwasan ang mga pagsubok na darating, kaya naman kung ikaw ay mahina ay talagang talo ka sa laban ng buhay. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron mang kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, Pwede niyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede niyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na i button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.